Manami mo na lahat mo na maimingan na unat mo na iwan mo nun umaliman na unat na naot nyo na ami. Ano mo ayun ay okay pa na lahat at maiinay mo ninong alam plate nyo. Anaman nyo manin mo out mo ni Ningo Matino. Yan po ang boses ng taong punong-puno ng plema yung ilong. Hindi, marami kasing inuubo ngayon eh. Pag may umubo na kasama ka, nakakilala ka, sabihan mo, tagal na nating magkakilala. Pero, kinakahulan mo pa rin ako. Ay naka, we got 32 after 8 o'clock in the evening. Ito na mga kabisyo. Huling hirit na natin to. Huling banat na. Kaya, pag-usapan na natin to. Lalaki sa Ghana. Hindi sa Ghana, Ghana na lugar. Niyakap ang mahigit 1,000 puno sa loob ng 1 oras lang. Wow! Upang ipakita ang kahalagahan ng mga puno, kumasa po ang isang environmental activist mula sa bansang Ghana sa challenge na basagin ang isang world record at niyakap ang mahigit 1,000 puno sa loob lamang ng 1 oras. Oh no! Sa ulat po ng Guinness World Records, kinilala po ang environmental activist at forestry student na si Abubakar Tahiro, 21 years old, bilang record holder ng most trees hug in 1 hour. Niyakap daw ni Abubakar ang 1,123 puno sa loob ng 1 oras o halos 19 na puno kada minuto. Kaya naman nalampasan niya ang minimum requirement ng Guinness World Record na 700 na puno at naging first holder na nga siya ng nasabing world record. Wow! Eto na, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to, Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Banatan mo. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic sa generation ngayon ang gumawa ng mga content online. Basta pag-usapan lang. Kaya madami tayong nakikita. Kunyari may away, dadaan sa timeline mo, tapos bigla na lang mapuputol yung video. Yun pala yung totoo, drama lang yun. Diba? Para lang mag-trend. Para lang mag-viral. But dito po sa ginawa ni Kuya na pagyakap sa mahigit na 1,000 na puno, thumbs up po ako dito. Masasabi ko lang po, yes, kasama po doon yung bragging rights. Hindi naman nawawala yan eh. Pero pinakita niya rin po yung pagpapahalaga sa kalikasan dahil isa siyang environmental activist. Kasi real to po mga kabisyo, sa totoo lang kung wala kang pagpapahalaga sa kalikasan, sa mga puno, hindi ganun katindi yung drive mo na yakapin ang mahigit sa 1,000 na puno sa loob ng 1 oras. Diba, Tang? Ay, may tama ka dyan, Kalbo, pero siguro kung babae yung yayakapin mo, mas mabilis ka pa sa alas 4, baka umabot ka sa 2,000 na babaeng yakapin. Well, mga kabisyo, logican po natin Ang matindi pong pagpapahalaga ng environmental activist sa kalikasan ay at ng kanilang pagiging handa magtaya ng maging sariling buhay nila. Kung makikita niyo po, may mga video na humihiga po sa kalsada na hinaharangan yung mga sasakyan dahil pollution ang dala. Sila po yun. Diba? Sila po yun. Parang asawa mo, Col. Diba? Nagiging violente din kuminsan dahil hindi mo tinutugunan yung pangangailangan ng pamilya mo. Mas inuuna mo pa yung pag-inom kaysa pagkain ng pamilya mo. Maluoy. Kasi feeling kasi ng mga environmentalist na to na hindi lang po option ang pangalaga sa kalikasan, kundi isa po siyang obligasyon. Kaya ganun po sila mag-isip. Okay, bilis ng oras. Papaalam na po ako. I gotta say goodbye.
Lupit naman nagtugtugan. It's a Saturday for bukas. Today's a Friday. Ingat-ingat po tayo. Muli ako po si Diego Bandido. At tabayan ang Totoy Bato sa programang Tutoy na Lab. Keep it locking right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!